Hello guys. Hello mga ka-team Golden. If order mo og top, mag-PM lang mo sa ako na ako'y alert PC. Oh, PM lang mo. Free delivery na ako ko'y call it. Sa gusto mang pwede utang every Saturday or Sunday kumakuan na po ko'y love kisses na flow o na ay pink o kung gusto ninyo inyong CR ang bowl is permanente puti na po ko'y top. PM lang mo ihato dayon na po.